Good morning, guys. We are here at 7-Eleven South Bus together with, guess who's that girl? And we're heading for a tour around South. So yeah, guys, doing something crazy today. And susubukan ko magtatagalog ngayon for request nyo, di ba? Sige, sige. So muna yung mga to na bitaw me, so see you later, guys. Good morning, guys, and we are here at Car Rotonda. Kasama ko ngayon pala si Chasing Potato. Hello! Artist na ako! Si Vivo Mix G. Hi, Sir Darwin. Si Christian, ang Bisdak Explorer. Saka si Easy Traveler. Ayaw kayo. Andito po tayo ngayon sa Car City. Very well known for their lechon. And we are here at the Rotonda. You can see over there. So, andito po tayo ngayon sa loob ng market at hinahanap namin yung lechon. At hinahanap ko rin po yung patatas. Nasa likod ko pala. Ay, ito po yung patatas. Yan ka. So guys, andito na po yung lechon. Ang daming lechon dito. So, ito na. Ito na. So, we bought a few kilos of lechon and we're heading to our next destination. Hello guys, we are here at the Malave Milk Station at Barili, Cebu, and we're Uy! Ma-awkward lagi, no? So di ko makita, tara! Guys, muna akong i-order pork binagongan. Mga kanta, guys. Ipasa na ibigay. Ipasa na ibigay. Hi, I'm taking over for Alaga's vlog. Happy breakfast. Hab na! Hello guys, ayun. Busog na po kami. At masarap yung pork binagongan. And we are heading to our next destination, which is the Mantayupan Waterfalls, also in Barili. So see you there, guys. Good morning, Philippines! At andito kami ngayon sa Mantayupan Falls sa Barili. So FYI lang, trivia, ang Mantayupan Falls po ang pinakamataas na falls sa Cebu. Tsaka eto na. Hello guys, this is the second level of Mantayupan Falls and it's said to be the tallest falls in Cebu. Tanawa guys! Asa ta mo adto? See you sa next destination. If you know this place, comment it down below and don't forget to hit like and subscribe and see you in the next destination. This is Bantayan! Nakarawang kay! Ano man? This is Badyan! Yeah! And we are here at Magic Beach Resort in Lambuk. And maniud to mitaw-taon and just preparing the food over there. And we're gonna ligo-ligo mamaya. Ano ba yung ulam natin? Lechon. Lechon. Car lechon.
So guys, manami ang kaon niya. Busog na kayo. And as usual, buka. Meron ko naman akong tiyan. As usual, ako akong tiyan. Pero ka, bitaw ko ibaboy ang kaon. Lechon from Carter City and barbecue here in Lambog. So, puro baboy, puro tambo, kaya puro fats. So, lamig kaya ang dagat. Maligo mi. Tara na guys, maligo ta, maligo ta, maligo ta! No. Mabasa ako cellphone, bye-bye. Hey guys! This is Four-Eyed Lagan girl version joke. Bitaw, asa ba si Four-Eyed? Ako. Bitaw, maligo siya! Maligo siya! Banana boat! So guys, tapos na kaming maligo sa dagat. So ngayon pupunta kami ng falls. Sana may ma-fall sa akin dun. Pero walang forever. Ha? Walang forever. Sige, bye. Hi guys, nawala na bitaw mo. Vlogger life. Then vlogger life. Ay, makunak ko. Asa ko malikpak. Hello guys, so finally after ilang oras na paglalakbay sa pag-travel papuntang Cambay, so dito na po kami sa jump off. So eto na. If you trust your rebel heart, ride into battle, don't be afraid, take the road less traveled on. Kani siya guys, kani si Christian Vincent Letterat. Kani siya. Muna siya. Kana. Muna siya artista. Ito na po kami ngayon, nag-trek. May konting hike papuntang Cambay Falls. Mga 10 minuto daw. Pero ewan ko. All I do is adore you all of the time. I like to. Hey guys, nanami sa first level sa Cambay Falls. And wow, hindi siya. Nya, mga ligo mi. Hay nako. Bye. So yeah guys, I'm already wet as you can see, and we're heading to the level 2 of Cambay's Waterfalls. And yeah, hey guys, dito na po tayo sa level 2 ng Cambay's Falls. So papakita ko mo sa inyo kung ano yung tsura dito. Okay, this is how we party. One, two, three. Ayaw! Knock knock. Who's there? Kambais. Cambay's who? Kambais, sibuyas. Nauwaw ka. Ala, effort. Tawa na guys, effort. Hi, I'm Vivo Mix G. I'm taking over CJ's vlog. Hi CJ! I'm running away! Bye! So guys, akong tuhod sakit bitaw kay guys. Gibagabot naman sa mong destiny, sa mong accommodation sa mong katulgan karong gabi una. Aniya kami karon sa Cebu nga. Usa kong pangitaon diri una. Asa ang CR? Gotta find one. So, yeah. Surprise! If the BT naman ganiya, ayun na lang ko. Lowe mo na ako. Hey guys, that ends our vlog for today. I hope you
enjoyed it, and don't forget to hit like and subscribe and comment down your thoughts below. And see you in the next part of this video. Mag-social sa me. Mag-social sa me. Social. Social medias. Cheers.